Hello guys, so yun. Nagluto sila dito ng yung bibi. Hindi yung bibi na ano ha. Yung nagkakakak ko yung tao na baby yun. Baby ba yun? Ito yun. Ayan. Sa Tagalog, tulya. Tawag nila dito, bibi. Ginisa lang, ginisa. Sarap. Masarap. Okay. Okay. Turn na ako. Bye. So, what's up guys? Nandito tayo ngayon ulit sa Bicol. Dito sa Bato. May pupuntahan kami dito. Kung napanood nyo yung isang video na nagpunta ako dito, yung binisita ko, sinundo ko ni Vince, yung kabanda ko. So, dito sa may flood control, pupuntahan namin para i-check kasi dati daw sira yun so ngayon yung may ginagawa din na ayos i-check lang daw namin ganda daw so habang kalo kami try lang. Stop! So try daw natin ngayon mamangka. Mamangka na gagamitin natin. Okay na. Yun na kayo. Ban! Tignan natin. Balance lang ha. Malikot. Ayan lang po. O ayan po. Natry po natin yung bangka na walang laya. Ano ba ang tawag doon? Yung kawayan sa gilid. Kasi tignan nyo po. Yan po yung bangka. Yan po sila. Hindi pa po kami nandito ngayon. So natry natin. Galingan yung lumangoy ha. So yun, punta daw tayo dun sa park dun kung saan may nanghuli ay kung daw nakakahuli lang yung susok, yung kaninang pinahay natin. So check natin guys. Sana walang mangyari sa amin. Pero ako promise na taga dito. Nakakabahan na ba kayo? Sige lang nga makinakabahan dito eh. Balik tayo mamaya guys. Kasi hindi ako makakatalo. Wala akong makawakan. Wala akong nasa dulo lang ako ng bangka. Natatanda yan sa first video. Yan, seawall na yan. Sa may flood control yan. Yan yun. Ito yung ginagawa nung una. Yan. Ngayon mas mataas na dun dito sa nauna. Yan. Yun yung ginagawa doon. Nung time nung una kong punta dito. So nung una kong punta dito, walang pangka, walang ganito. Ngayon, meron. So,
Ito guys pala yung sa flood control, yung parang pinaka-seawall nila dito kasi ito yung mataas at yung sa kabila yung mababa. Yun. So ito nasa likodan natin yung mataas. Kasi pag naulan o ano, nataas yung tubig dito, maabot hanggang sa may ano. Hindi nyo mag-shoot kayo eh. Oh, bababa na daw kami. Nasisipan mo. Ano, nilalamon yung sinila to? Pinakain? Nakakain pa. Pinakain chinelas. Hey, what happened? Pinakain pa? So, akit kami dito sa Great Seawall in Bato. Okay. Malagpas dito, nasa Boracay. Wala naman seawall sa Boracay. Akit tayo. Titignan natin yung pala ako ng etcha sayo. Hindi ko nga alam kung saan eh. Kaya kung ginano yung tsinelas ko sa akin, parang baho. Hindi ko sa akin pala. Ako pala may sala. Yaks! Oo. Siguro doon sa dinaanan natin. Ew! Ito dito guys. Sulit. Sarap na swimming ng dog. So yun guys, ito yung una ginagawa. Ito yung una namin nilakaran. Parang dito pa lang ata yun eh. Dito pa lang. Ito kayo iniwala natin. Sa taas na kami kasi ito. Swimming yung kalabaw. Damulan. Pabalik na kami ng bangka. Ano bang gagawin natin sa dun? Pabalik na tayo ata dun. Pwede sa sentro. Kami ni Kiko may dala. May dala kami para sure na nakaba. Grabe, good for 5 days. Yung good for 5 days pero 1 day lang. Yun na nga. O yan nangyari na. Pinuntahan natin yung flood control, yung seawall nila dito sa may lake pa to. Ngayon pabalik kami dito sa may kung saan namin kinuha yung bangka. At yun, pupunta kami ng sentro. Titignan natin kung ano yung pwede natin makita doon. Sige. Dito po na. Ang ingin kasi ng bangka kaya nag-voice over din ako. Bye bye! Grabing isda oh. Isda. Ang meat yan ito, Diyos. Lagyan na pa. Pagkaba na ito. Mukha siya malit sa video eh no?
Mga 4. Tagal 5 dangkal ko ata. Oo. So, pilit pa ako madapa. Yun nakita niyo yung isda kanina nadaanan lang natin. Shoutout boss Nick. Yung isda. Doon nila nakuha yan sa may lake. Grabe, sobrang laki. Fresh yun. As in kakahango lang talaga kalagay binibenta. Siguro yung pinakamalaki nila nasa 5 dangkal kalahati ko. Yung sumunod 4. Tapos sumunod mga 3 kalahati. Tapos medyo mga 2 kalahati. 2. Ganyan. Pero yung lapad, laki, bilog. Sarap. Ano yun, mga 8 kilo. 8 kilo. 8, 10. Mga nasa ganun. 8-10 kilo. So yun, papunta na po kami pala ng palengke. Masendo. Shout out. Saraw-araw. Shout out. Mga 1,000 na yun. 1,000 na yun, no?